Dito naman sa Dagupan City, pinag-iingat ngayon ang mga Public Order and Safety Office o POSO Dagupan ang mga enforcers nito sa banta ng mainit na panahon. Ayon sa panayam ng IFM News Team kay POSO Dagupan Chief Arvin Decano, inaabisuhan na nila ang kanilang mga enforcers na magdala ng inumin upang hydrated ang mga ito at pinagsusuot ng panangga sa nararanasang mainit na panahon. Pag wala naman traffic, tumabi naman sila. Nagkakaroon lang naman ng traffic yan sa peak hour. At kaya ng pangangatawan ang kanilang mga traffic enforcers na sumuong sa mainit na panahon upang magmando ng trapiko. Anya pa, nagsasagawa rin sila ng physical examination sa lahat ng kanilang traffic enforcers upang malaman ang mga may nararamdaman sa katawan tulad ng high blood. Tinitignan din sila. May ano sila, yung mga high blood katulad nung isa, ang BP niya is 160, hindi ko pa pina-duty, pina-stay ko lang sa office para naman pababain at pinahatid ko siya sa Secho para check up, binigyan ng maintenance. Hindi umano nila hahayaan na may mangyari sa kanilang mga kasamahan dahil sa gampanin sa trabaho. Alam naman natin na pinakamataas ang init ngayon. Baka maatake sila magano. Last time kasi nasubukan na namin. Na maglaan ng kaunting pag-unawa at pasensya upang hindi magkainitan sa gitna ng kalsada sabay sa nararanasang mainit na panahon. IFM News. IFM News. IFM News.